Welcome back po ulit sa ating kusina, Jim's Cooking po. Sa bidyong ito, magluluto tayo ng UBE halaya or UBE jam. Keep on watching! Una po, gadgarin muna natin ang ating ubi. Ayan po, nilaga ko muna ito bago natin gadgarin. Yung iba naman po, ang ginagawa nila, ni-blender po nila. So, ito naman, mas maganda po itong ginadgad kasi pag naluto na po siya, mayroon po siyang nangunguya na medyo buo-buo pa yung ating ubi. Kaya mas okay yung ganito, gadgarin natin. Ito yung mga sangkap niya. 1 cup sugar, 1 cup margarine, 1 kilo na ginadgad na ube, 2 angel evaporated milk, and then ube condensed milk. Ayan po. Sasamahin natin yung ginadgad na ube and then yung evaporated milk na dalawa. Isusunod ko na rin po dyan yung ating ube condensed milk. Ilalagay ko na rin po yung 1 cup sugar. Ayan po, paghahaluin natin ito lahat. Bago natin ito isalang. Haluin natin itong maigi. Ayan guys, ipapainit ko na rin po yung ating cooking pan. Ilagay ko na po dito yung margarine.
Tapos matunaw yung margarine, ilalagay ko na po yung ating mixture na pinaghalo-halo natin lahat. Haluin po natin ito hanggang sa lumapot po siya. Bali, isang oras po nating lulutuin ang ating ube halaya. Lutuin po natin ito sa mahinang apoy. Huwag natin masyadong lakasan, baka masunog po ito. Pansin nyo guys, ayan, lumalapot ng ating ube halaya. So ayan guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka naman dyan. Click mo na rin po ang bell button para ma-update ka po sa mga susunod ko pang video. Tuloy-tuloy lang po ang ating paghahalo. Sa puntong ito, malapit nang maluto ang ating ube halaya. Yung makunat-kunat na po ang ating ube. So, kunting halo na lang po, i-off na natin ang kalan. Guys, ang ating ube. Ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Ayan guys, titikman na po natin. Ayan, napapansin niyo po may mga buo-buo pa siyang ube. Ang sarap. Sarap pong i-dessert and then pwede rin pong pampalaman. Hanggang sa muli po, marami pong salamat. Bye!